mag-resign. Kapag inamayan kaya kami sa preparation. So, in 3 years po na magka-5 ako. Ano, in 3 years na magka-iba-ibanan kita. Kunya lang kayo nag-portray po mag-video. Tapos, doon tayo sa Manila. So, sabi ko kay Manila. pulo ka ako tiyan. Sabi ko kay Eman, samantalong na na niya si tita kasi baka next year na naman sa Manila. Hindi na naman ma-celebrate na kaibanan siya. So, thank you sa pag-accept sa muya, sa mga ati ko sa family nindo. Ano pa ba? Thank you sa maray na pagpapahiling, kalakayan ko sa pati po, ang buong family po nindo. Ano po, happy birthday po. Ano po, birthday na ako. Nasaan tsinelas mo? Nasaan tsinelas mo? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Thank you, price talaga. Salamat.